Nakakagulat na revelasyon, gumagamit din pala ang living partner ni Super Tekla kahit ito'y nagdadalang tao. Sa live interview ni Sir Idol Raffy Tulfo kay Donita Nose, sinabi nito na habang nagdadalang tao ito, gumagamit pa rin siya. At yun daw ang naging cause ng sakit ng baby pagkapanganak nito. Umamin naman ang living partner ni Super Tekla sa akusasyon na ito. Oh my God! Ang sabi niya, matagal na rin daw siyang tumigil sa paggamit. Nagkaganon yung bata, nagkaproblema siya, nagkaroon ng mga ganitong komplikasyon nung pinanganak siya. It's because nga po, habang nagbubuntis po daw si Michelle, is gumagamit pa din po siya. So yun po ang naging main problem nila, kaya nagkaganon yung bata. May isa pang akusasyon ang live-in partner ni Super Tekla na hindi daw niya alam kung saan napunta yung mga natirang donasyon para sa kanilang baby. Madaming celebrities ang nag-donate at tumulong para sa panggamot ng kanilang baby. Si Donita Nose naman ay nagsilbing tagapagsalita ni Super Tekla. Hindi naman may tatanggi na matalik sila magkaibigan ni Super Tekla. Dagdag pa nito na pinayuhan din daw ni Donita si Super Tekla na hiwalay na ang kanyang live-in partner dahil hindi daw ito makakabuti sa kanyang karir. Bukod kay Donita Nose, nagsalita din ang isa pang matalik na kaibigan ni Super Tekla na si Ogie Diaz para sabihin ang mga sinabi ni Super Tekla sa kanya. Ayon umano kay Super Tekla, nasunog daw ang kanilang kondo at ang pinaghihinalaan ay ang kanyang live-in partner. Ibig sabihin, hindi ka suspect. Opo, tinanong din ni Ogie Diaz ang live-in partner ni Super Tekla, ano ba daw ang gusto niyang mangyari? Kung magkaayos ba sila ni Tekla o makasuhan ito at hanggang sa makulong ito. Ogie, tatanong ko lang kay Michelle, ano ang sa punutulin nito? Anong gusto niyang maging resulta nito? Maayos sila na Tekla o gusto niya mas kulong si Tekla? Good question. Nagsalita na rin ang manager ni Super Tekla para ibahagi ang nasabi Super Tekla sa kanya. Sabi pa niya sa nasabing video ay planted dahil kung ano daw ang gustong iparating ng live-in partner ni Super Tekla sa mga tao, yun daw ang sinabi nito sa video. Dagdag pa ng manager ni Super Tekla, ang pinagmulan daw ng kanilang away ay gusto na daw makipaghiwalay ng kanyang live-in partner. Hindi ito mahiwalayan ni Super Tekla dahil labis niyang itong mahal. Bagaman tatlo na ang nagsalita para kay Super Tekla para sabihin ang kanilang nalalaman. Nanatili pa rin patas sa pamamahayag si Sir Idol Raffy Tulfo at sa bawat depensa nila kay Super Tekla, andyan naman si Sir Raffy Tulfo para depensahan naman ang live-in partner ni Super Tekla. Sandali lang, Miss Donita, para maging fair din ako dito kay Michelle. Sinasabihan niyo si Tekla na hiwalayan na itong si Michelle dahil adik. Bakit ninyo sinasabihan si Tekla na itigil mo na yung pagdadrugs mo bago niyo payuhan siyang hiwalayan si Michelle na pareho naman pala silang adik at that? Binigyan ng 1 week ang live-in partner ni Super Tekla ni Sir Idol Tulfo para pag-isipang mabuti ang kanyang desisyon kung itutuloy ba ang kanyang plano or mag-uusap na lang muna sila ni Super Tekla para ayusin ang kanilang naging problema. Ganun pa man, samot-sari ang mga reaksyon ng mga netizen. Merong mga nagdududa at meron namang sang-ayon. Ikaw, karkatero, ano ang palagay mo? Comment mo lang yan dyan sa baba kung ang sa palagay mo kung sino ang nasa tama. That's all, karkatero. Kung hindi ka pa subscriber ng aking YouTube channel, baka pwede naman pakiclick yung subscribe and then click mo na rin yung bell button sa gilid and click mo na rin yung all para lagi kang updated sa aking video vlogs. Thank you so much for watching. Keep safe and God bless sa'yo. Goodbye.